again to my YouTube channel. And thank you so much sa lahat ng mga nakapag-subscribe na. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe on my YouTube channel. And now, for today's content, ito naman yung aking permanent guest. Ito naman siya. So, yung aming content for this vlog is what's inside the box. So, meron kami ditong box. So, we're ready, di ba? Napakabilis. What's inside the box? So, yun, maglalagay kami dito ng mga bagay na hindi namin pinakita sa isa't isa. Nagtago kami ng mga bagay na ipapahula namin. So, yung mangyayari, magba-blindfold kami para hindi talaga namin makita yung ilalagay namin sa box. Tingnan natin kung sino yung mananalo. So, let's start. Sana nakikita siya. Blindfold na siya. Walang dayaan ha. Mandadaya to eh. Mandaraya. Ganun ba? Oo, pag ganyan na lang. Kasi wala namang pagilid sa ganyan eh. Mas maganda ata yung tanggalin natin pa. Diba? Nag-ano pa kami. Nag-jedit. Pagkalin mo na. Kapasin mo na yan. O diba? Ang bilis ng ano namin. Transition ng aming gamit. Okay. O diba? So, bongga. So, let's make the blind. Parang nakikita pa rin kita sa delete. So, first product. So, ito na guys. Product? Product? Dito siya sa box. So, hindi ko alam kung ano yung aking mahuhulaan. So, first is ito. So, start! Eh? Hindi niya mahanap. Eh? Hulaan mo kung ano yan. Eh? Palaka? Hulaan mo. Binasisira na yung karton. Di mo pa nahuhulaan. Tinapay. 1 point. 1 point. So, tama guys. It's tinapay. Next. Ito. Wait lang. Game. Ew! Ew! Alam ko to. Gelatin. Jelly Ace. Jelly Ace. Tama. Jelly Ace. Akin na. Huwag mo na ano yun. Kakainin ko pa yun mamaya. So, next. Game. Eh. Nasisira na yung karton ko. Itlog. Final answer? Ay, hindi. Kamatis. Dapat ka na ano lang. Kamatis is check. Ay, dinurog mo na. Last one. Kaya wala mo lang ka-thrill-thrill? Hindi. Patay mo yung sa akin. Eh, paano pa? Diba, re? Mangga? Ay? Aray? Huwag na tinik. Ano to? Inalagay sa tinola? Timer na. 5, 4, 3, Ano yun? 2, 1. So, Ano to? time's up. Ano to? It's sayote. Ayun, sayote. So, yun na nga guys. Naka 3 points lang siya. A few moments later. So, it's my time
to make hula-hula na. Okay? Blindfold me. Ganito. Wala pa. Game! Ready? Go na. Go! Ay, ano yun? Ah! Basa. Ay, ba't? Huwag kang ano, ba't may kumakalabit? Ah! Ay, ano yun? Ba't kalat? Ano ta? Ay, katulad nung sa akin. Ah! Uy! Jelly Ace! Jelly Ace to! Nagdinurog! Jelly Ace nga nagdinurog! Okay, 1 point. Pakita ko lang, ha? What is it? Game. Hindi pa? Game. Nga! Basa ulit! Lahat na lang basa! Ay, may lagayan. Ano to? Ito na amoy. Ano to? Ano to? Ang amoy. Ano to? Hindi. 5, 4, 3, Jelly Ace to eh. 2, 1. Ayoko. Wait lang. Tignan mo. Ano yun? Walang amoy. Gusto mo makita? Ay, itlog. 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 Okay. Next. Next! Next, guys. Go. So, yung pang... Ba't basa na naman? Lahat na lang basa. Kahilig mo sa basa. Kahilig mo sa basa. Ano to? Pwede ko amoyin? Hindi nga. Eh, paano? Naamoy ko eh. Ano mo eh. Tikman or ano yun? Ano yun? Yung nilalagay sa buhok? Ano yun? Ay, ano? Gel! Yay! Galing. Nawalaan ko. It's a gel. Okay, last. Last one. Hoy! Baka naman... Uy! Saigano to? Ay! Ice cream? Hindi. Yung ganon, yung lalagyan ng tawag mo? Yung lagayan ng ice cream? Cone!
Di ba yun? Cone? Cone ba? Cone yun, ice cream. Ah, tama, Cone, tama, yung tama. Ano ba yung tawag doon? Apa. Apa yun, apa. Tama ko. Galing. Oh, it's atay. So yun na nga guys, tapos na yung aming what's inside the box. So medyo pa rin yung aming camera. Sana nag-enjoy kayo. Kasi ako, nag-enjoy ako. Nanguhula ako, ganun pala yung feeling. Hanggang ngayon nalalabo yung mata ko. So, thank you so much guys for watching. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel. And hit like and leave a comment on our video. So, thank you so much guys. And see you on our next vlog. Thank you so much. Bye.